pandemic. Para basta-basta Malinis naman ang Marikina. malinis nga, gutom naman yung mahihirap. Yun lang. Hindi, Eh ano, pag ako tumakbo ng Marikina, lahat sidewalk vendor. sabi noon yan, ako si Isko. Ako si Isko. Pag ako nanalo dyan, Isko. lahat ng walang pera bibigyan ko. Di ba dapat ganun ng mayor? Oo. Nag-iikot sa mga komunidad, Ano lang. Yan, Tapos ganun din ang mayor namin ngayon. nagtatanong-tanong kung mayroon ba kayo dyan, ano ba problema nyo. Natulong siya. Wala. Yung bahay ko nga nabagsak eh. Siya nagpaayos eh. Si Marce, Oo. Isang si Dave nun, nabagsak din yung isang bahay ko nun. saan ba kayo doon sa gilid ng ilog? Oo, doon sa may ano, pawikaan. Sa may eskwelahan? Oo. Malayo na doon kasi ano kami, Buri City. Doon kayo sa mga malalaking bahay, subdivision. Oo, doon. Ba, mayaman si Lola. Ah, mayaman. Kami na nga ang nagigit na doon na maliit. Maliit ang bahay. Kundi hindi yung nagpaayos. Kasi tagpitag ang bahay namin. Kailangan doon dapat 3 palapag, di ba? Ha? Karamihan doon 3 palapag ng bahay. Karamihan yung mga kapon, mayayaman nun. Kasi nasa ibang bansa naman sila eh. Eh, kasama ka na doon. Ay, Basta nakatabi ka sa mayaman, parang mayaman ka na rin. Kung sa ano isang kahing kag isang papapaya. kung sa ano naanggian ba ng yaman. Siyempre, pag binabaha doon, doon ka pupunta sa mga mayayaman, sa matataas ang bahay. Bigay-bigay. Pero kung hindi na ako na ang aming niyo mag-ayos ang bahay, ito ang ating tinarabahuan. Ayusin sana ng maganda talaga. Kasi natulog din ito eh. Di ba Boys Town yan? Yung hindi. Ano ba yan? Ano, foundation. So, Ah. kasi yung mga Taiwanese din. Natulong sila. Iba-ibang ano, may mga Korea din. Oo, yung mga kuya. Foundation. Hindi po Taiwanese, Taiwan. Maano talaga sila, natulong. Natulong. Yung mga nag-opera, pinag-opera, sa kanila naman ang ano niya. Paano ba lalapit dyan sa foundation na yan? Ano, mapunta ka dyan. Taga Maynila? O, dito sa, ayun, ano nila doon. Hindi, kung taga Maynila ka, taga Maynila lang. Hindi pwedeng taga Marikina humingi ng tulong. Hindi pwede. Kahit saan naman yan eh, ularaw yan eh. Ay. Yung mundo. Ay, ganon. Yung mga inuupirang ano ng malalaki mga malaki ang diig. Hmm. Tapos yung matandang malaki ang ano niya, likod. Yung yan dinadala. Hmm. Magaling kasi ang mga doktor nila eh. Hindi kasi May doktor dyan sa loob? doon sa ano, dadalhin sa ibang katulad ng Sa mga ano, sa mga sa mga Chinese. Bawat- nila. bawat ospital, mayroon silang foundation doon. Hindi, ibig ko sabihin, paano ka makakalapit dyan kung may... Halimbawa, ako gusto ko lumapit, paano? Eh kami kasi, kaya ganyan, nagtrabaho kami sa kanila. Hindi nga, paano nga kung lalapit ka dyan? Paano, madali lang ba? Madali lang naman kung halimbawa mapunta ka doon sa ano nila. May interview yan, siyempre. Oo, aanin ko muna. Sabihin niya, mahirap ka ba? Pero may mga, bago kang, may mga requirements. Siyempre, mayroon. Hindi naman yan tutulong na walang investigasyon. Yan yung mga, ano yung sila.
Ano yan? Every month yung bigas nyo? Oo. Buwan. Ano rin yan? 50 kilos din yan, no? Hindi. 20 lang yung. Hindi, yung isang sako, 20. Ah, 10 lang yung isa. Oo, isang kulang. Ganun. Sayang din. Problema mo nyo dyan ay, kumuha kayo ng bigas. Magtataksi kayo. Oo. Ah, di parang ganun din. Wala kaming Dapat pag kukuha kayong bigas dyan, mag-jeep lang kayo. kasi buhat-buhat, hindi namin kaya mag-buhat-buhat ng Katulad niya, no? Siguro mga mahigit 200 yan, taxi dyan. Estimate ko lang yan, ha? O di, parang bumili ka na rin ng bigas niyan. Di ba? Kaya ako na minsan lang naman. Kaya nga sabi ko wala tayong kasamang lalaki. Yun, kung may lalaki, mag-jeep lang kayo. Wala namang matawag doon. Kasi mga busy din ang tao. Di bali, bibigyan kita ng discount. 60 ka na ba? Mahigit na naman. Oy, may discount ka sa akin. Huwag kang mag-alala. Nalagpas ka ng 60. Oh. Wala ka ng discount kasi lagpas na eh. Tapos wala ka pang ano, tawag dito, senior card. Senior citizen? Ayaw ano? Card. Sa senior? Oo. Dapat meron po kayong ganyan. Ay. Kasi para pag mga kakain kayo sa mga Jollibee, Oo, may ano, may... sasakay kayo sa taxi. Alam mo, kahit sabihin mo 65 ka, Yung sa Oscar? Ano ba yan? Sa Oscar ba yun? Mayroon na, ako senior. senior citizen card. Oo, mayroon na. Saan ka kumuha? Sa munisipyo? Sa ano? Barangay? Sa ano, munisipyo. Sa... Pagkaka Wala lang ng lakad eh. Pagkakain ka sa McDo, di may Oo, 20% ka. May discount. Pag 60 ka na, ang problema dyan, 65 ka na, hindi na pwede. Ayan nga ano. Ang usapan kasi dyan, 60 lang eh. Yan nga, may discount yung ano. Ah, Sa Jeff, ngayon na rin ako ano, discount. 60 lang ang usapan. Hindi na naman sinabi 65 eh, 61. Oh, nasabi sa batas, pag nag-senior ka na, 60. Oo, hindi 60. naman makaano. Hindi naman sinabing Kahit 60 lang, nakakakuha na ngayon eh. Hindi naman sinabi 60 over eh. May ano ka, may 20% ka. Kahit nga, 50 pa lang ngayon, nakakakuha na pala. Ang tagal kong nakarang nito. Hintay na ano. Sabi kong anak ko lang, palinagan. Anak ano? Hindi kayo kasali sa Oo, piece? itong aking- Eh mayaman kayo, kaya na kayo sinali. Hindi, hindi. Itong aking ako kasi wala pang birth certificate. Eh bakit? Nasaan? Ay naku, hindi namin hindi ginagawa ng ano. Munisipyo? Oo. Saan ba pinanganak yan? Doon sa ano, sa bayan. Eh, pumunta kayo ng amang... Sana kung nayayang makapabalik-balik, hindi naman nila ginagawa. Baka naman naipasa na sa NSO. Hindi pa, talagang wala pang ginawa. Hindi Kasi pwede, hindi naman ito ng paano yung aking anak eh. hindi pwedeng hindi gagawin yan na kasi yan, isang buwan lang, may birth certificate na yan. Yan nga eh, dapat paglabas eh. Ay, ano dapat- na ng birth certificate. Dapat dumagwala ka, magsumbong ka sa, sa DSWD. Yun nga. At paano na ba ito? Ayaw nilang magawin. Pumunta ka doon ay sa Marikina, senior citizen po kayo, hindi na ako kayo papipilain. Yan na nga, nauna siguro. Sabihin nyo,
Wala pa kaming birth certificate. Yung apo ko, eh dapat isang buwan labas na yan eh. Yun nga eh. Paano naman kabuto ko mag-graduate? Kasi tapos nabibigyan. Yung date niya, nasa daw. Lumapit kayo sa mga congressman dyan sa Marikina. Kaya sila. Kasi yan may mga yan. Wala ba kayong PhilHealth? Ay, ano kung PhilHealth? Hindi siya, ikuha mo siya ng PhilHealth. Wala siya PhilHealth? Wala. Ikuha nyo nga po. Diyan sa Mayos, mayroon niyang PhilHealth. Para magamit niya sa sakit niya. Ikuha nyo po. Kasi katulad niya may sakit siya, dapat may PhilHealth siya. Paano nung pandemic, Nay? Dahil ba ilang buwan yun? 2 buwan. Hindi kayo nakapagtinda. Hindi naman ako dalawang ano. Hindi, yung unang 2 buwan, di ba? Tapos nag-open sila. Tapos nag-lockdown ulit. Hindi, yung unang lockdown, di ba bawal talaga? Bawal. So wala, sarado tindahan mo. Ano? Bukas-bukas lang. Ano lang yung katang-tabo lang. Ang bili-bili man lang ng ano. Pero nakatanggap kayo ng ayuda. Oo, no. Yung 8, di ba? Oo, yung pinakauna ko. Hindi, walang patid. Walang patid yung 4 na beses nagbigay, di ba? 3. Ano lang, 2 beses lang kami. Ayuda. Di ba mayroon pa yung huli? Oo. Wala na. Wala na. Talagang dis daw. 2 beses lang. Parang ako din eh. Wala na yung 2 nawala eh. Tapos, Pati nga yung pag tinanong mo sa DSWD, may mga question sila. Oo. Iba daw yung number doon sa lisensya, iba yung dami nilang katarantaduan. Hindi mo parang, ewan ko yun, nakita ko nga sa kanila yun. Parang, kasi yung pag-hingi ko noon ng ano, yung aking senior, ang sabi, nasa 6,000. Hmm. Tapos, kung kinukuha ko na doon sa ano, sa kanila, kasi sila mismo nag, ano, sa school, pinapunta kami yung mga senior, Hmm. parang ano, taka nga ako eh, bakit nasa 3,000 na nakuha? Yung pala sabi 6,000 daw yung pay. Ay, naku, sabi ko. Ay, yung ano, Wala yung naman ako doon. Bakit ganito lang? Yung- Nahiya ko lang. yung per person, 1,000. Oo. Uy, 3 kayo, dapat 3,000. Oo. Sabi ko, bakit ganito lang? Aking, ano, senior. Pero hindi na ako kumibo kaya nahiya ako. Ako tuloy na nahiya eh. Hindi kayo pa nahiya, hindi sila no. Oo. Imbes na sila ang mag-ano. Mga walang hiya talaga. Hindi na lang ako kumibo. Alam ko may itong ano nila. Dahil nila. Yaman-yaman na niya. Ano probinsya nyo, Nay? Sa anak ko ni Leyte. Sa? Leyte. Sa Leyte? Oo. Oh, Kimaruas? Sa ano. Sa mga naundoy ay na ano. Ayulanda. Oh, di ba Kimaruas, Leyte ba sila? Maruhas Leyte. Di ba? Hindi yata. Parang ano yata yun eh. Ha? Parang Iloilo? Hindi ah. masasabi siya tayo kung saan. Leyte.
kaliwa tayo dito na. Kaliwa. Kita? Saan? Yan. Ah, dito na lang kaya? Oo. Okay. Mga tira sila dito. Dito na lang sila nanay. So, okay mga boss, natin natin yung matanda. Awa naman. Malayo tapos wala pa silang kasama. Thank you mga boss. Panonood, salamat. Subscribe po sa akin channel.